Ah, Magandang umaga ho, Nong Jem. Wika ni Roble paglabas niya sa kanyang silid. Magandang umaga rin, iho. Kumusta ang lakad mo kagabi? Tanong ni Nong Jem habang nag-iinit ng tubig. Tumawa lang naman si Roble at umupo yun sa may mesa upang magkwento sa kanyang maestro. Nang matapos ng marinig ng maestro niya ang kanyang ginawa, ay napangiti na lamang ito at nagwika ng, Sundin mo lang ang nais ng iyong puso, Roble. Basta para sa kabutihan ang gagawin mo, ay palagi kang ililigtas ng ating Ama. Matapos nilang makapag-usap ay nagsihanda na sila para sa kanilang gagawin buong araw. Bale, si Roble ang inatasang mag-igib ng tubig at kumuha ng panggatong. Ganon na ganon palagi ang gawain ni Roble sa bahay ng kanyang maestro. Ang kanyang maestro naman ay siyang gumagawa ng pagluto ng kanilang makakain sa buong araw. Medyo may katandaan na din kasi ang kanyang maestro, kaya hindi na yon gaanong nagbababad sa trabaho. Lumipas ang ilang oras, ay muling nagsanay itong si Roble. Sinasanay niya ang kanyang sarili sa pag-usal ng mga matataas ng panalangin upang madaig ang nasa panig ng kaliwa. Kahit nakakaramdam siya ng sobrang pagkapaso sa kanyang bibig, ay hindi niya yon iniinda. Maliban sa mga usal, ay sinasanay niya rin ang kanyang sarili sa pisikal na kumbate. Bilang maranhig, ay mahalaga sa kanya ang kumbating pisikal upang mailigtas ang kanyang sarili sa isang labanan kung sakaling mapasabak siya dito. Tumutuklas din siya ng mga sumpa ng aswang upang tuluyang mamatay ang mga yon. Sumapit ang alauna ng umaga, ay lumapit ang kanyang maestro sa kanya. Roble, nais mo bang maging tagapaghalili ko? Tanong ni Nong Jem. Oho, kahit hindi niyo sabihin yan, nais kong maging katulad ninyo. Gusto kong maging manggagamot kahit nasa ganitong estado na ako. Sagot ni Roble. Napangiti lang naman si Nong Jem noong mga panahong yon dahil hindi siya nagkamali sa kanyang iniisip. Nung ding araw na yon ay tinuruan niya si Roble ng mga pamamaraan ng tunay na isang manggagamot. Ayon kay Nong Jem, na ang pagiging isang manggagamot ay hindi basta-basta gawain. Ito ang pinakamahirap sa lahat ng uri ng trabaho na kanyang gagawin. Kagaya ng pagiging pari, ay nasa puso din at katangian ng isang tao ang pagiging manggagamot. Hindi po pwede yung nanaisin lang ng ordinaryong taong maging manggagamot ay magiging manggagamot na siya. Sa panahon ngayon, napakaraming nagkalat ng mga bulaang manggagamot dahil sa nagpupumilit ang mga yon na tahaki ng daan na hindi naman sila karapat-dapat. Unang pagsubok sa iyo, Roble. Kausapin mo ang mga halamang ginagamit natin. Wika ni Nong Jem. Napangangalang naman si Roble nang marinig niya ang sinabi ng kanyang maestro. Hindi niya maisip kung saan siya mag-uumpisa sa pakikipag-usap sa mga halamang gamot. Lumipas ang ilang linggo at naging maayos naman ang kanilang pamumuhay. Nagpapatuloy pa rin si Roble sa pakikipag-usap sa halaman noong mga panahong yon. Pero kahit ilang linggo na ang lumipas ay hindi niya pa rin magawang makausap ang mga ito. Isang gabi, napagpasyahan ni Roble na maglibot muna sa labas upang magpahangin. Nong Jem, labas ho muna ako.
wika ni Roble. Tumangulang naman si Nong Jem dahil sa naghahanda yon para sa gagawing pagdarasal. Walang gabi kasing hindi nagro-rosaryo si Nong Jem, ayon kay Roble. Lumipas ang 30 minutong paglalakad ni Roble sa labas, ay naisipan niyang tunguin ang bundok patungo sa kanilang dating baryo upang malaman kung ano na ang kaganapan roon. Hindi kasi natatahimik si Roble dahil sa alam niyang merong isang angkan ng mga maranhig ang nambibiktima sa kanilang lugar. Maliban pa dyan ay ang iba pang lahi ng nakatira sa mga kabundukan ng Tubahon. Mag-aalas 9 pa lamang nung mga oras na yon, kaya ang ginawa niya ay tinahak niya ang kabaliktarang daan sa kanilang baryo upang magmasid sa paligid. Hindi niya pa kasi napupuntahan ang mga lugar na yon. Tinatakbo lang ni Roble ang mga kabundukan doon nang walang kahirap-hirap. Animoy naglalakad na siya sa hangin dahil sa bilis ng kanyang pagtakbo. Ilang oras lang ang lumipas ay nadapo na siya sa isang maliit na gubat na nasa paanan ng bundok. Ibang-iba ang naaamoy ni Roble sa lugar na yon na parang mga karneng nabubulok. Doon niya napagtantong merong naninirahang mga nilalang sa lugar na yon na pumapatay ng tao. Ang napuntahan pa lang ni Roble ay isang malawak na patag na lupa na merong mga damong hindi kataasan. Sa unahan naman nito ay ang gubat at bundok na kanyang pinaghihinalaang merong mga masasamang nilalang. Dahan-dahan lang sa paglalakad si Roble dahil sa nakikiramdam yon sa paligid. Nang medyo malapit na siya sa gubat, ay napatigil siya sa kanyang paglalakad dahil sa may nasipat siyang bahay sa itaas ng malaking puno. Sa gilid ng punong yon ay meron siyang nakitang malaking kulungan na merong taong nakahiga sa loob. Namamayat na yon at para nang mababawian ng buhay. Ilang minuto lang ang lumipas ay natunugan na si Roble sa lugar na yon. Biglang merong lumipad sa bahay na yon na agad din namang tumungo sa kinaroroonan ni Roble. Habang sa gubat naman ay meron siyang nasipat na isang grupo ng malalobong aso na papalapit na din sa kanya. Napakalaki ng mga yon na halos kasing laki na ito ng kalabaw. Mahahaba ang hugis ng bunganga ng mga asong yon na merong nagsisitalasang mga ngipin. Nanlilisik ang mga mata ng mga nilalang na yon habang nakatitig kay Roble. Matapos yan ay biglang lumapag ang lumilipad na nilalang sa katabi ng kinatatayuan ni Roble. Anong ginagawa mo rito? Wika ng nilalang na lumapag. Gusto mo bang ituro namin ang daan pabalik ng bayan? Dagdag naman nung aso. Matapos magsalita ng aso ay bigla itong nag-anyong tao na siyang ikinagulat ni Roble. Unang beses pa lamang kasi siyang makakita ng ganong abilidad ng isang aswang. Tara na! Tulungan ka naming makabalik. Huwag ka na rito. Dagdag pa ng isang aso. Maranhig ka, di ba? Nasa kabilang ibayo ang angka ninyo. Huwag kang mag-alala. Hindi tayo talo. Dagdag pa ng aswang na lumapag. Nang hindi na nakatiis si Roble sa mga pangungusap ng mga yon, ay nag-usal na ito ng pangtigalpo sa aswang. Agad din namang narinig yon ng mga nilalang, kaya dumistansya ang mga ito rito. Ano bang ginagawa mo?
Hindi maaaring mag-usal ng sa Diyos ang isang nasa kaliwa. Wika ng aswang. Matapos nitong magwika ay sumagot si Rublenang. Pakawalan niyo yung nahuli niyo at hayaan niyong iuwi ko sa kanilang tahanan. Hindi ba kayo naaawa sa mga binibiktima ninyo? Hindi ba kayo naaawa sa mga pamilyang naghihintay sa mga to? Mga wala kayong puso! Wika ni Ruble, habang unti-unti na siyang nagiging isang maranhig. Wala nang nagawa ang mga nilalang na yon kung hindi ang makipaglaban kay Ruble. Kahit alam nilang mataas na uri ang maranhig, ay pinilit pa rin nila itong labanan, gawa ng nag-iisa lang naman si Ruble noong mga panahong yon. Biglang bumalik sa pagiging malaking aso ang mga aswang na lumapit sa kanya at walang pagdadalawang isip na sinugod siya ng mga ito. Pinaulanan siya ng mga kalmot at kagat sa bawat parte ng kanyang katawan. Pero kahit na ganoon ang nangyari, ay hindi tinangkang iwasan ni Ruble ang lahat ng pag-ataking yon. Nais niya kasing subukan ang habilin sa kanya ni Nong Jem tungkol sa mga maranhig. Ruble, ang mga maranhig ay ang uri ng aswang na hindi nakakaramdam ng sakit. Mga manhid ang mga yan na isa sa mga natatangi nilang abilidad. Ikaw ay natatanging maranhig, Ruble, dahil sa buhay kang sinalinan ng kakayahan ng mga ito. Nang maisip yan ni Ruble, ay doon niya napatotohanan na totoo ang sinabi ni Nong Jem. Gulat na gulat ang mga aswang na kalaban ni Ruble dahil sa hindi man lang nila yon napasigaw sa sakit. Kahit bauna ang kanilang mga pangil kay Ruble, ay nakatitig lang yon sa kanila na parabang hindi sila kalibel nito. Nang gagalit na ang mga nilalang na yon dahil sa pag-iinsulto ni Ruble. Matapos nitong umatake ay agad namang gumante si Ruble. Sinugod niya ang isang aso at dinaganan yon ng kanyang katawan. Kiniliti niya ito ng kiniliti hanggang sa hindi na yon nakahinga at tuluyang namatay. Ang ginawa ni Ruble noong mga panahong yon ay isa sa mga abilidad ng tunay na maranhig, ang pagpatay sa biktima sa pamamagitan ng pagpapatawa ay isa sa mga brutal na pagpatay ng maranhig. Isang nakakakilabot na kamatayan para sa isang nilalang. Ayon kay Ruble, na nakakatawa mang isipin ang klase ng pagpatay na yon, pero labis-labis na kilabot ang naibibigay nito sa kanyang biktima. Isipin niyo na lang, patatawanin ka hanggang sa tuluyan kang mamatay. Matapos nitong patayin ang isang aso, ay sinugod niya uli ang dalawang asong papasugod rin sa kanya. Kasabay ng pagsugod ng mga ito ay ang pagbitaw rin ng mga kalmot ng aswang sa himpapawid. Paglapit nito kay Ruble, ay agad niya yung hinawakan at inihampas sa lupa. Matapos yan ay hinawakan niya ang dalawang pakpak nito at inihiwalay sa kanyang katawan. Nagsisisigaw ang aswang na yon dahil sa ginawa ni Ruble. Halos mapuno na ng laway ang lupang dinadapuan nito dahil sa sakit na kanyang nadarama. Matapos yan ay sinakal yon ni Ruble hanggang sa mabali ang mismong braso niya. Dahil sa lakas ng pagkakasakal dito ni Ruble, ay agad yun binawian ng buhay. Matapos makita ng ibang aso ang nangyari sa aswang, ay bigla yung nagsitakbuhan. Inayos naman ni Ruble ang kanyang nabaling braso at dali-daling tinungo ang kulungan ng taong nadakip ng mga ito. Paglapit dito ni Ruble, ay doon niya nasipat na isang babae pala ang biktimang yon.
Dali-dali niya itong kinuha at agara naman niyang tinungo ang daan papuntang bayan. Habang nagtatatakbo si Roble, ay siya namang paghilom ng kanyang mga sugat na natamo sa labanan. Nang makarating na siya sa bayan, ay iniwan niya sa isang bahay ang babaeng yon. Matapos yan ay bumalik na siya sa kanilang bahay upang tuluyan ng magpahinga. Naabutan niya pa rin si Nong Jem na nagro-rosaryo kahit 10 oras na ng gabi. Agad namang tumungo si Roble sa kanyang silid upang matulog. Kinaumagahan ay naikwento nito kay Nong Jem ang nangyari nung gabing yon. Roble, ang may papayo ko lang ay gawin mo ang lahat ng magpapasaya sa'yo dahil yan ang patunay na ikaw ay buhay sa mundong ito. Gawin mo na ang unang pagsubok na ibinigay ko sa'yo. Wika ni Nong Jem. Agad din namang pumunta si Roble sa kanilang hardin upang kausapin muli ang mga dahon na naroroon. Napakaraming pumapasok sa kanyang isipan kung paano gawin ang pagsubok na ibinigay ni Nong Jem. Hanggang sa merong isang tinig ang kumausap sa isipan niya. Itinuro nito ang dahong nasa malapit niya na yon ang kausapin niya. Wiri-wiri ang tawag sa ginawa ni Roble na pangungusap sa dahon na yon. Kumuha siya doon ng isa at kinausap niya ito. Doon ay nakita niya sa dahon na isa yung halamang gamot. Agad din namang pumasok sa kanyang isipan na kailangan niya itong ilagay sa itaas ng kaldero upang mainitan. Pagkatapos niya itong ilagay, ay pwede na niya yung gamiting panggamot. Hanggang sa nadapo ang kanyang paningin sa isang dahon na kulay pula na nasa kanilang hardin. Biglang nanlaki ang mga mata ni Roble dahil sa nakita niyang yon. Ang paningin niya sa dahon na yon ay parang baston na nagliliwanag. Nilapitan niya ito at paghawak niya rito ay doon siya nakaramdam ng napakainit na aura ng dahon na yon. Kahit malabaga ang dahon na yon para kay Roble, ay tiniis niya yon upang ipakita sa kanyang maestro ang kanyang natuklasan. Pagdating niya sa kanyang maestro ay agad din namang tumawa yon at nagwika ng, Tingnan mo nga naman. Natuto ka na. Biruin mo. Ang baston ni San Jose pa ang dinala mo rito. Matapos magwika ni Nong Jem, ay agad niya itong kinuha kay Roble at inilagay sa altar. Hay naku, Roble. Grabeng ibinuhos kong pag-aalaga sa halaman na to. Tapos pinutol mo lang? Birong wika ni Nong Jem. Napangiti lang naman si Roble noong mga panahong yon at binalikan ulit ang hardin nila upang sipatin ang mga dahong hindi niya pa nakikita. Pagbalik niya rito ay doon pumasok sa kanyang isipan ang lahat ng gamit ng mga halamang itinanim ni Nong Jem. Manghang-mangha si Roble dahil sa inaakala niyang ordinaryong halamang gamot lang ang mga itinatanim ng kanyang maestro. Sa bawat pagtingin niya sa mga dahon, ay merong nangungusap sa kanyang isipan tungkol sa mga sakit na pwedeng igamot ang uri ng dahon na yon. Habang manghang-mangha si Roble ay biglang lumapit si Nong Jem sa kanya. Yan, Roble, ang patunay na isa ka sa mga pinili ng Diyos upang maging isang manggagamot. Marami ka pang pagsubok na kakaharapin sa iyong buhay at naway mapagtagumpayan mo ito. Palagi mo ring isipin ang payo ko sa iyo na huwag kang gagawa ng desisyon kapag merong namumuong galit sa iyong dibdib. Palagi mong isipin ang mga panlilinlang ng dyablo tuwing galit ang tao o ikaw na isang maranhig. Wika ni Nong Jem.
Halos araw-araw pinapangaranan si Roble ni Nong Jem upang maging isang mabuting aswang na maaasahan ng mga tao. "Oho, maestro, palagi kong itatatak sa isip yan," sagot naman ni Roble. Matapos nitong magwika ay niyaya siya ng kanyang maestro na magrosaryo. Tumangulang naman si Roble, tanda ng pagsang-ayon sa paanyaya ng kanyang maestro. Habang papalapit sila sa altar, ay pabigat ng pabigat ang nararamdaman ni Roble. Matapos yan ay lumuhod silang dalawa at nagdasal. Mangiyak-ngiyak na si Roble dahil sa pakiramdam niyang para siyang nasusunog. Pilit niya pa ring nilalabanan ang kanyang iniinda upang makapanalangin sa Ama. Matapos niyan ay nagdasal si Roble ng, "O aking Jesus, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Iligtas mo kami mula sa apoy ng impyerno. Akayin mo nawa ang lahat ng kaluluwa sa langit, lalo na ang mga nangangailangan ng iyong awa." Hirap na dasal ni Roble habang dahan-dahan siyang sumusubasob sa sahig. Ramdam na ramdam ni Nong Jem ang pagpupursigi ni Roble. Kahit sa pakiramdam niya ay tinalikuran na siya ng Ama. Pero kahit na gano'n na ang nangyayari, ay patuloy pa rin si Roble sa pagrorosaryo hanggang sa matapos yun. Halos mapuno na ng pawis ni Roble ang sahig dahil sa walang tigil ang pagtulo nito na para bang nakaluhod yun sa tirik na araw. Matapos nilang magrosaryo ay agad na nakatulog si Roble nang hindi niya mapaliwanag kung bakit. Paggising niya kinagabihan ay nakaramdam siya ng napakaginhawang pakiramdam sa kanyang katawan. Agad naman siyang tumulong kay Nong Jem sa mga gawaing bahay. Lumipas ang gabing yon, naramdam ni Roble ang kabanalan ng Panginoon. Isang araw, merong lumapit sa kanyang maestro na ginagambala ng isang mangkukulam. Napakalaki na ng tiyan nito na kasing taas na ng kanyang ulo. Nakaratay na yon sa banig ng dinala doon sa kanilang bahay. Agad namang pinahigayo ni Nong Jem upang umpisahan na ang paggamot sa taong yon. Nang makumpirma ni Nong Jem na biktima yon ng kulam, ay gumawa na siya ng ritual upang matawag ang nagbigay ng sakit sa taong yon. Pagtawag niya rito, ay pansin ng taong nakapaligid ang pagmamatigas ng nilalang na nasa katauhan ng taong yon. Lumalaban yon kay Nong Jem hanggang sa hindi na nakatiis si Roble. Sinabihan niya ang kapamilya nito na lumabas muna ng silid nang sa gayoy matutukan yon ng kanyang maestro. Agad din namang tinugon ng mga yon ang suhestyon ni Roble. Paglabas nila ng silid ay ginawa na ni Roble ang kanyang pamamaraan. Inamoy-amoy niya ang taong yon upang matunton ang kinaroroonan ng mangkukulam na nagbibigay sakit rito. Matapos yan ay tinitigan niya lang ang lalaking yon at biglang tinakot gamit-gamit ang pag-iba ng kanyang kaanyuan. "Sino ka?" Wika ni Roble sa malalim na tinig. Di rin naman makasagot ang mangkukulam dahil sa pag-iba ng anyo ni Roble. Ang tanging naisagot lang nito ay pagsigaw na para bang nakita nun si kamatayan. Hinayaan lang naman si Roble ng kanyang maestro dahil gusto nitong tingnan ang kanyang sariling pamamaraan ng panggagamot. "Naaamoy kita. Nasa malapit ka.
Kahit hindi ka magpakilala, ay matutuntun kita. Wika ni Ruble sa kanilang pasyente. Bigla namang pinagpag ng nilalang na yon ang parte ng tiyan ng biktima. Pagkatapos nitong magpagpag, ay agad din namang nawala ang wisyo nito sa biktimang yon. Nang makita ito ni Nong Jem, ay nilapatan na niya ito ng gamot upang tuluyan ng gumaling. Matapos nilang gamutin ang biktima, ay agad din naman nilang pinapasok ang mga kamag-anak nito upang ipaliwanag ang mga gamot na ibibigay ni Nong Jem. Nung mismong araw na yon ay nakatatak na kay Ruble ang amoy ng mangkukulam na yon. Hindi niya ito titigilan hanggat hindi niya ito napapaslang. Sumapit ang mismong gabi ng araw na yon ay hinanap na ni Ruble kung saan ang gagaling ang amoy ng mangkukulam na yon. Nang marating niya ang bahay nito ay nakakaamoy siya ng panganib. Animoy naghanda ang mangkukulam dahil sa banta na kanyang ginawa. Pagpasok niya sa loob ay merong isang kanal na nakapalibot sa bahay. Meron itong tubig tabang na siyang pangunahing pangontra sa mga maranhig. Akala ng mangkukulam na yon ay purong maranhig si Ruble. Kapag kasi nasabuyan ang maranhig ng tubig tabang, ay magiging mga uod ang maranhig. Sa pagkakataong nasa estado sila ng pagiging uod, ay maaari silang kitilan ng buhay ng kahit na sino sa pamamagitan lamang ng pagpatay sa mga uod bago sila tuluyang makabalik sa hulma ng tao. Ang hindi alam ng mangkukulam na yon ay hindi maaaring tablan si Ruble ng ganoong uri ng pangontra, gawa ng isa siyang buhay na tao na napagsalinan lamang ng pagiging maranhig. Nakatawid naman doon si Ruble ng walang kahirap-hirap. Paglapit niya sa bahay ay agad niya itong kinatok ng kinatok upang magtanong sa mga taong naroroon. Wala din namang nagbubukas sa kanya. Kaya ang ginawa niya ay puwersahan niyang sinira ang tarangkahan ng pinto ng bahay. Siguradong sigurado kasi si Ruble na yun na ang bahay ng mangkukulam na nagparusa sa biktima na isinugod sa kanila. Pagbukas niya ng pinto ay nakita niya yon na nakadipas sa lupa na para bang isang patay. Paglapit dito ni Ruble ay bigla yung tumayo gamit-gamit ang mga paa nito. Agad naman siyang napaatras dahil hindi normal para sa tao ang tumayo sa pagkakadapa gamit lamang ang dalawang paa. Pagtitig niya rito ay nakita niya ang pagbabago ng anyo ng mangkukulam na yon na labis niyang ikinabahala. Alam niyang isang uri ng demonyo ang sumapi o tinawag nito upang kaharapin siya. Pagtayo ng mangkukulam ay agad siyang sinugod nito ng walang pag-aalinlangan. Nag-aangil yon na para bang wala ito sa kanyang sariling wisyo. Inihampas ni Ruble sa dingding ng bahay nito na siyang ikinabasag at ikinasira ng mga gamit na naroroon. Matapos yan ay bigla siyang sinakal nito ng napakahigpit. Habang nakasakal ang mangkukulam na yon, ay siya namang pag-iba ng kaanyuan ni Ruble. Tinitigan niya lamang ito habang sinasakal siya ng napakahigpit. Di rin naman nakakaramdam ng sakit o pagkakapos ng hininga si Ruble. Gawa ng isa na siyang maranhig nung mga oras na yon. Ayon kasi kay Nong Jem, na kapag nasa kaanyuan ng maranhig si Ruble, ay hindi yun nangangailangan ng paghinga. Kahit ilubog mo pa yon sa tubig ng mahabang panahon, ay mananatiling buhay ang maranhig. Ito din ang isa sa mga natatanging angkan ng aswang na merong kakayahang mabuhay ng walang hanggan hanggat hindi sila napapaslang.
Habang nakasakal ang mangkukulam na yon ay pinapaulanan ito ni Roble ng suntok sa tagiliran. Nanlaki din ang bunganga ni Roble na nag-akmang kakainin niya ang ulo ng mangkukulam na yon. Agara naman ang pag-atras ng mangkukulam hanggang sa tuluyan ng nakawala si Roble sa pagkakasakal nito. Huwag kang mag-alala, tanda. Hindi ako kumakain ng tao. Wika ni Roble. Matapos yan ay sinugod niya ang matandang yon na merong binubunot na tanglad sa kanyang tagiliran. Matapos nitong mabunot ang tanglad, ay isinalpak yon ni Roble sa bunganga ng mangkukulam na yon. Halos mamatay sa kakasigaw ang mangkukulam dahil sa pangontrang dala ni Roble. Habang pilit nitong ibinabaon ni Roble sa bunganga ng mangkukulam na yon, ay siyang pag-usal niya upang mapalayas ang sapi nito sa katawan. Hanggang sa ilang minuto lang ang lumipas, ay biglang lumiyad ang mangkukulam na yon na merong nagsisilabasang usok sa bibig nito. Indikasyon yon na lumayas na ang nilalang na nasa loob ng mangkukulam. Matapos yan ay ginawa na naman ni Roble ang brutal na parusa para sa mangkukulam na yon. Matapos nitong maisagawa ang kaparusahan, ay bumalik na yon sa bahay ng kanyang maestro upang makapagpahinga. Sa pagpapatuloy ng kwento, ay matutuklasan na ni Roble ang lihim na karunungan ng isang maranhig. Okay, hanggang dito na lang muna. Pero mahaba-haba pa to kasi nagsisimula pa lang eh. Sana subaybayan ninyo hanggang dulo. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.